kami coba homa kai le kim le mo fin ba awoi po khun na di su zong in sung no pata he van nei pa my father mother disco dancer ka ba na sila Ano tanto mo? Kasama yung buwan. ay sa apat tayo yes lim na kaon nga katili tayo kiksi sa Mata. tomba noi mo pa tombi Ni